nakita mo yung mga pictures ng mga taong pumayat na, mga taong nagbigay ng testimonials nila, gumaling na raw yung mga sakit nila, wala na silang iniinom ng mga gamot. And kailangan mo rin gumaling sa mga sakit mo, kailangan mo rin pumayat, kailangan mong magbawas ng timbang kasi hindi na magandang nararamdaman mo. Ngayon, anong uri nga ba ng paglo-low carb ang gagawin mo? Nakita mo kasi na yun pala ang ginagawa nila, kaya pala sila gumaling, kaya pala sila pumayat, nag-low carb sila. Ito po si Dr. Iris, Filipino-Canadian medical doctor, tumutulong sa mga kababayan natin everywhere in the world para gumaling holistically po, hindi lamang sa physical na aspeto ng kalusugan, kundi po sa emotional, sa ating mental, abundance aspect, at lalong-lalo na po ang spiritual aspect. So ngayon po, pag-usapan natin, anong uri nga ba ng paglo-low carb ang dapat gawin para gumaling tayo physically? Ang sagot po dyan, there's no one answer. Merong iba't ibang kategorya. Tatlong kategorya po. Unang-una is the keto. Ito yung ketogenic, less than 20 grams of net carb per day. Kung hindi pa alam kung ano ibig sabihin ng net carb, pakipanood po itong video ko na ito sa YouTube para maintindihan kung ano po ang net carb content. Kasi dyan nakabase kung ano yung magiging kategorya po natin ng paglo-low carb. Then, the other category is moderate low carb. Ito yung 20 to 50 grams of net carb per day. And finally, yung liberal, ito yung 51 to 100 grams of net carb per day. So ngayon, ano-ano nga ba yung pagkakaiba ng tatlong ito? Well, mainly, they differ in the amount of net carb content. And yung iba't ibang kategorya will fit different people with different needs. For example, kayo ay isang tao who eats like let's say 6 times a day, and sa kinakain pa ninyo, medyo malakas yung inyong carb consumption. So ito yung, for example, rice, nakaka more than 3 cups a day kayo. And medyo hirap kayo na bitawan ito. So you can do tinatawag nating reverse na easing into low carb lifestyle. So mag-start muna kayo sa liberal kasi yun nga, cutting down from very high net carb intake, usually in the range yan ng mga 200 to 300 grams. Kung talagang malakas kayo kumain ng kanin, ng tinapay, malakas kayo mag-consume ng soft drinks or juices. So usually mataas ang intake ng mga taong ganyan. So then you can start with liberal and then work your way backwards. I-reverse po ninyo. Ano po? So from 100 grams, liberal, then you can go down to moderate as your tolerance improves. Habang natotolerate na ninyo ang pagbabawas ng carbs, then you go backwards. Now, yung mga ibang tao naman, go directly to keto. That's also not wrong. Kung kaya namang matolerate yung mga sintomas, inaral namang maigi yung mga low carb side effects para magawa ito ng tama, then that's not a problem as well. Kasi yung mga ibang tao, they want to improve right away. Gusto nila agad ma-reverse ang kanilang medical condition. So they start off with keto. Basta tama po ang pundasyon para yun nga, natotolerate natin at alam natin ang gagawin sa mga side effects. I also have a video about that. Pakipanood na lamang po sa YouTube. So pwede rin po yung ganun. And some people just opt to be in the middle ground. Some people just want to have moderate intake. Okay lang din po yun. All of these work naman po. Kahit na mag-start muna kayo sa liberal, go down to moderate, down to keto, that works. Or you can go straight to keto, or you can just opt to be in moderate. And you will find na habang po nag-evolve ang inyong journey sa paglo-low carb, you will find that you can easily shift between the three. Ako po ganyan ang ginagawa ko, minsan keto, minsan naman liberal. You know, I do a lot of resistance training. And for muscle building, kailangan medyo nasa liberal side tayo. Again, caution sa ganitong uri ng paglo-low carb dahil kailangan po tayo ay physically active. Which is what I encourage most of our low carbers naman to do. Yung mga kaya mag-exercise, I encourage you all to do resistance training. So yan po yung tatlong kategorya ng paglo-low carb. No one size fits all. You can start anywhere na komportable sa inyo. The important thing is you are able to sustain it. You are able to work your way through yung lifestyle na ito hanggang maging talagang lifestyle na po siya. Hindi lamang siya panandalian. Important to understand lang po kasi that the moment that you reverse your lifestyle, manunumbalik din yung dating sakit, manunumbalik yung dating timbang na na-lose na ninyo. So yun lamang po for this video. Stay healthy and stay low carb po. God bless you po lagi. Don't forget to join our group po.